naman silang equity of the incumbent, di ba? So sana, respetuhin nila. Tama naman yung sinabi din ng Senate President na kung sakasakali na sa 2022, gawin sa kanila yon kung sila yung kumuha ng committee, may gumawa sa kanila no, na bagong pasok, di ba? Para hindi din naman maganda. Sana, ma-maintain na ang magandang pagsasama sa Senado. Bagamat may kanya-kanya kaming pananaw, pagdating sa kung ano makakabuti sa bayan, yun ang dapat unahin. Kasi, kung iisipin lang ay yung kanya-kanyang interes, hindi siguro malalampasan ng susunod na magiging Senado yung mga napasa ngayon na napakarami na mabebenepisyohan ng ating mga kababayan. Hindi kayo, wala kayo